40, 60, 80, 120, 40. Ngayon, sinabihan lang nila ako na magkas-advance. Ngayon lang kaninang umaga nung tinix ako ng aking dispatch na sabi niya sa akin, "Can I get $200 please?" Cash advance? Yes. Yeah. All right, there's 20, 40, 60, 80, 120, 40, 60, 80, and 200. Thank you. You're welcome. 2, 4, 6, 8, 10. Traktor din natin. Lahat dapat may ilaw. Uy, tatanggal. Baka malaglag nito. Hindi kayo malaglag to. Oh, yun. Tanggal. Lahat na nagtatanggalan na. Matagal na kasi ang tagal. Alright guys, good morning. Ayan. Tembag ngal daw tayo kakabsat. Tembag na bigat. Yes! Once again, it's Lakay Tracker here, no? Ayan, nandito na tayo sa karsada ngayon. At syempre, magluluto tayo ng kanin, almusal, tanghalian, hapunan. Yan. Tatabi ko tong mga gamit ko rito. Tapos magsasaing tayo ng kanin. Habang tumatakbo, maluluto yan. Kunin ko yung aking rito. Dapat meron kayong parang ganito guys, para kung magluto kayo. Tapos yung lutuan ko, wala akong rice cooker eh. Madali masira yung rice cooker ko dito sa truck, ewan ko. Madali, malos power. Kaya hindi na ako gumagamit ng rice cooker. Ito na lang yung ginagamit ko guys. Pag ko ng bigas, lagyan ko ng tubig yan. Hindi ko na hinugasan yung bigas ko, wala akong tubig eh. Brown rice, yan. Mr. Bean original brown rice. Mas maganda minsan tong brown rice daw eh. Kaya na sinusubukan ko nga rin mag brown rice. Bagong lahat, magsaing na ako rito para pag huminto ako mamaya nakaluto na ako ng kanin ko. Ang problema ko na lang is yung ulam. Sasapaw ko na lang itong ulam ko mamaya dito. Extension ko rito. Malayo-layo guys itong biyahe natin ngayon. Mahigit 2,000 miles eh. Kulang-kulang 3,000 kilometer yung tatakbuhin natin. Wow! Pupunta tayo ng guys, ng Texas. Ang load natin ito pinick up ko kagahapon doon sa Nipawa. Tapos nag-cross border ako. Kagabi-gabi na ako nag-cross border dito sa Emerson border. Dito na ako natulog sa isang truck stop dito sa rest area dito sa North Dakota. Dito na tayo sa guys North Dakota. Yeah! Plaplanuhin ko kung saan tayo magpapahinga ng gabi. Balak ko rin kasi nahatawin ng 2 araw na pagdadrive. So ngayon, tapos bukas magpo-full driving ako. Siguro magawa ko mga 650 miles ang magagawa ko. So 1,300 miles na yon. So meron pa tayong natitirang 400 miles. Sa susunod na pangatlong araw, yun yung parang ang gagawin ko is kahit pa Petix na, kasi 400 miles kaya ko na yun. Kasi ang delivery nito guys, ang petsa ngayon, ang current petsa natin ngayon is Friday, 4 Friday, bukas Sabado, Linggo, 3 araw. Lunes ang delivery ko ng alas 8 doon sa Texas, sa Hidalgo, Texas. Kaya hindi na ako magpapatumpik-tumpik pa. Simulan na natin ang pagmamaneho. Pero ikutan muna natin ang truck. Pagkatapos nating maikutan tong truck, lalarga na tayo.
Dadaan tayo yan sa pagpapadiesel. Magpadiesel ako ng konti. Ayan guys, tara. Babay natin ang truck muna. Make sure natin may inspection ng properly ang truck. Alright guys, yan. Okay, so sabi niya 20 set point, 32 ang box, start stop. Yun. Lights. Mga ilaw natin. Check nga natin tong Reaper diesel. Marami pa. Marami kasing ano guys maraming mga bukas na timbangan na madadaanan tayo. Siyempre mahaba-habang biyahe yan Talagang kailangan lang nating i-check ang equipment. Alright, dito make sure natin dito walang problema. Kahit ma-pull over tayo, hindi tayo mabibigyan ng ticket. Kasi kahit trailer or company ang may-ari ng trailer, hindi iyo, bilang ikaw na operator, truck driver, ikaw ang nakakaalam niyan kung walang problema sa unit mo kasi ikaw ang nagdadrive Kaya kapag may problema ka sa unit, automatic ipagawa o sabihin sa driver o I mean sa company. It's either trailer man yan or truck kung ikaw ay company driver. Kung owner operator ka, syempre truck mo ipaayos mo, ganun yun. Ayan. Ganda, ayun ang gusto nila. Mayroon ka ng ganyan, sealed, customer sealed, meron ka pang truck sealed, meron pang padlock para hindi manakaw yung, ewan ko, yun siguro ang pakulo nila o yun yung gusto nila. Edi sundin natin. Alam niyo naman tayo guys sumusunod lang naman tayo sa mga kagustuhan nila Ilaw, yan, sa tractor din natin. Lahat dapat may ilaw. Uy, tatanggal. Baka malaglag nito. Hindi kayo malaglag to. Oh, yun. Tatanggal. Lahat na nagtatanggalan na. Matagal na kasi ang truck Ay, at least at paano meron tayong truck na pangkabuhayan. Yun lang yun. Alright guys, mga ilaw ni Cordape dyan sa taas, lahat yan gumagana. Okay, let's roll. Alright guys, tara, daan muna ako dyan sa upcoming na padieselan at magpapadiesel tayo dyan. Okay, lagay ko na yung aking GPS. Ang driving dito sa US is 11 hours since naka 2 minutes na tayo, nabawasan na siya ng 2 minutes yung 10:58 na driving hours ko. Makikita natin yung ano rito, driving before break 7 hours and 58 minutes. Yan yung first driving hours na ibibigay sa'yo ng ilag mo. Hindi ka pwedeng mag-drive ng sobra 8 oras dito sa US. Bago mo ma-hit yung 8 oras, dapat mag-rest ka muna ng 30 minutes para bigyan ka ulit niya ng another 3 hours. Kasi sa US, maximum 11 hours ang driving, mandatory ang 30 minutes break dito. Yan ang talagang hours of driving na ibibigay niya, mandatory dito sa US. And after that, you have to take 30 minutes break. Huminto ka ng 30 minutes, lagay mo sarili mo sa off duty. After 30 minutes, bibigyan ka niya ulit ng another 3 hours para makomplete yung 11. Ayaw ni ilag or ang DOT o Department of Transportation dito sa US na mag-continue o mag-drive ka ng 11 consecutive hours na walang hinto. Hindi pwede yun. Not unlike sa Canada, magkaiba naman ang rules nila sa Canada. Sa Canada naman, ang time zone, ang driving
hours doon, mas mahaba. 13 hours naman sa Canada. Yung sa Canada, kung kaya mong 13 hours mag-drive na walang hinto, pwede. Magkaiba ang US at Canada when it comes sa driving hours. Yung rules and regulation ng hours of service nila rito sa US at saka Canada, magkaiba. Sa Canada, 13 hours agad ibibigay sa'yo. Dito sa US, hindi. 8 oras muna, 30 minutes break, another 3 hours. Pero dito sa US, kailangan mo munang mag 10 hours break. So, natapos ka ng gabi. Tapos ako kagabi, no? Natulog ako, mandatory 10 hours ang sleep mo. Sleep mo. Ang nakalagay sa ilag mo bago kanya bigyan ulit ng driving hours. Sa Canada, 8 hours ang sleep mo. Lagay mong sarili mo ng 8 hours na naka-off duty or sleeper sa Canada, okay na yon. Babalik na yung 13 hours mo right away. Basta nung nakarang araw, nakompleto mo yung 10 hours. So 8 hours, no? Kasi ang tawag doon, split sleeper. So 8 hours, after 8 hours, mamaya mag-off ka rin ng 2 hours. Yun. Mabibigyan ka na niya right away. Yun ang pinagkaiba nila. Nakakalito minsan kapag hindi ka na sanay sa ganitong sistema, pero sa tagal-tagal mapapag-aralan mo rin yan kasi you already here, you already doing a trucking in American Canada, right? So yan na po yun. Okay guys but anyway, let's hit the road. Dire-diretso lang tayo. Maganda pa ang tempo, kaya samantalahin natin. Alright guys, ayan, nandito na tayo sa Fargo Flying J. Magpapadiesel tayo. Pultangin natin tong truck natin ng diesel. At pagkatapos magkakas advance ako ng $200. In-advisean ako ng aking dispatch na na maglabas ako ng $200 kasi may lampers fee doon sa sa pagde-deliveran natin. Okay, so okay, portangin natin lahat. May kalamigan na guys. Parating ng winter. Sa umaga kailangan mo nang magpa-heater. Portang tayo rito. Pagkatapos maglabas tayo ng pera doon, $200 kas advance para sa lampers fee sa Texas. Pero sa kabila dito sa Canada guys, kahit na saang lupalop ka pa ng US or Canada, ang company may ini-issue silang parang card na pwede mong pag-withdrawhan sa kahit anong designated na pagasolina. Katulad dito, nasa Flying J tayo ngayon kung saan ako nagpapadiesel. Dalawa ang pwede mong gamiting makapag-withdraw. May minimum amount lang naman. Kung gusto mo ng personal na pang sarili mo, kailangan mo ng pera, sabihin mo sa kanila, maglalagay sila sa ganito. Ginagamit dito is yung cam data. Dito sa amin ang torque
issue nila sa amin is scam data. Doon sa previous company ko, ang ginagamit namin dati na pag-withdraw ng pera kung gusto namin mag-cash advance, ito mismong Fleet 1 kung saan ito yung pagkasulinahan namin. Ito yung sinasaksak natin dyan sa ano na yan, sa fuel pump na yan, dito sa pump para mag-dispense siya ng ng diesel. Yan, tapos pupunta ka sa loob, sabihin mo sa kanila magkaka-advance ka ng 200, 300, ganyan kada pa-diesel mo. Sa isang buwan, ang maximum mo na pwedeng may cash advance is nasa 1,000 Canadian dollar or nasa 500 USD. Doon sa previous na company ko yung ginagawa ko noon kung gusto ko magkaroon ng USD na pera. Pero dito sa Torque, hindi ako masyadong nagkakas advance kasi hindi naman natin kailangan, di ba? Ngayon, sinabihan lang nila ako na magkas advance kasi wala akong cash nga na dala-dala. Kasi nung umalis tayo ng yard, hindi naman nila sinabi. Ngayon lang kaninang umaga nung tiniksa ko ng aking dispatch na sabi niya sa akin, magkas advance ka para sa lumpers fee. So dito sa Canada at US, guys, mayroong yung mga magdidiskarga, guys, dito sa load natin ito, may bayad. Babayaran mo sila, parang lumpers fee ang tawag sa mga taong yan. Ewan ko bakit meron pang lumpers fee pang nalalaman. Sa Pilipinas, maganda sanang negosyo rin yun. Yung parang may tatawagan kang magdidiskarga sa load mo, bayaran mo lumpers fee. Although sa Pilipinas kasi meron ka na kasing helper talaga ron. Yun talaga ang pinagkaiba rin dito. Dito sa Canada, walang masyadong helper sa mga long haul, no? Ang kailangan ng mga long haul is team driver, mga ka-team. Pero may mga city driving na kailangan ng helper. Yan, tapos na tayo. Okay. Alright, nakapaglagay tayo, guys, ng 169. Ayan, paglagay tayo ng 169.925 gallon, 621.75 USD. Now, sunod naman natin ngayon ang BF. Alright, guys, loaded na, full tank na tayo. Move lang ako ng konti dito sa may harapan, tapos punta tayo sa loob para mag-withdraw tayo ng 200 USD para sa lumpers fee. Okay. Tayo muna natin. Let's go. Lock muna natin to. Pasok ang loob ng truck eh. Hi, good morning.
First of all, can I get the fuel receipt on this one first? The one first on board. Yes, ma'am. Is it Turk Enterprises? Yes, that's the one. Just one copy? Yes, and can I get $200, please? Cash advance? Yes. Yeah. You asked me for cash advance. You need this, no? Yeah, I can scan that. Okay. Thank you. Alright, and then do you have like a money code or are you swiping your card? I have like this, what this said. As I think that PIN number. Okay, try swiping your card. Okay. Okay, what's your truck number? 2098. And then what's your driver ID? And then hub reading? Just put 2098. 2098. Yeah, that's my unit number. Alright, just gonna ask you for a quick signature. Oh, right there. Okay. You wanna just hit okay? Okay, yeah. I forgot that thing. Alright, there's 20, 40, 60, 80, 100, 20, 40, 60, 80, and 200. Thank you. You're welcome. 2, 4, 6, 8, 10. And then there's 2, your 4, 6, 8, 10. Thank you. Yes, thank you. You have a good day. Yeah, sure. Alright. Have a good weekend. Yep. I forgot it's Friday. Yeah, it's Friday. Alright, punta muna tayo sa washroom. PP muna tayo, guys. PP. Okay. Check, check. 28.30 ang box. Saktuhan lang. No wait, PM or service. Ayos yan ah. Alright guys. Okay. Alright guys, ayan. Nakuha na natin yung 200 USD para sa lampros natin doon sa Hidalgo, Texas. Yun nga yung sinasabi ko, no guys, no, dito kasi sa Canada, may easy access ka ng pera. Anywhere ka dito, Canada at US. Sabihin mo lang sa dispatch mo. Pwedeng pang personal, pwede pang repair ng truck mo. Kung wala kang pera, wala kang credit card, wala kang debit card, pwede. Lahat yan pwede. Basta itong resibo, wag mo lang siyang iwawala. Upang sa ganon, kung sakali man na magkasingilan sila doon, meron silang record doon sa sa torque, doon sa company niya. Yung lang guys dito. But anyway, malayo-layo pa yung ating tatakbuhin. Meron pa akong dito, nakita nyo oh. Meron pa tayong 1,619 miles. Tatlong araw na takbuhan yan kasi ang magagawa ko mga 650 lang. So paano? Puputulin ko na yung video vlog natin ito dito muna guys. Bukas, ayan, hahanapin ko kung saan ako mag-editor kasi sinabi ng dispatch ko, mayroong designated area kung saan ka pwedeng dumaan para hindi ka magbayad ng toll fee. Yun ang sabi niya. But anyway guys, ayan, kita-kita ulit tayo sa susunod na video vlog natin at maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa Lakay Trucker. Peace up! Bye! Lakay Trucker.